So ayun na, what's up sa inyo mga loko-loko, no? Pasensya na guys kung hindi ako nakakapag-upload ng mga videos kasi nga busy ako sa pag-aaral. Nag-aaral lang ako guys. Dahil itong video na to, parang update lang, dyan, unpacking. Kasi may dumating tayong package galing sa Lazada. Order ako ng, ano ba to? Mini portable clip-on lapel lavalier hands-free 3.5mm jack condenser wired microphone mic. So in-order ko siya sa Lazada sa halagang 384 pesos. Hindi ko alam kung maganda ba to. Hindi ko alam kung compatible pa to sa cellphone na ginagamit ko. Pero yun nga guys, no. Yan, packing natin siya. Yan, pack natin siya. Tama ba? Unpacking? Unpacking push! Yan. Yan. Yan, packing natin siya guys. Kasi ito, gagamitin ko to sa gagawin kong prank videos. So, ito yun. Okay, sa may mga ano, yung mga nag-unboxing na gumagamit pa ng tinidor, kutsara, tarantaduhan nyo eh. Parang ito naman, pilasin na ng ganyan. Yan, pilasin na ganyan, gagamitin nyo pa ng tinidor. Adik ba kayo? So, oh, ganda. Ang ganda nung ano, may pouch. Yung pouch nakalagay pa sa zip na plastic. So, ito yung pouch niya guys. Ayan. Ang ganda yung pouch. Leather. No, leather to. So, ito na guys yung laman. Ito yung lapel. Ito yung lapel guys. So, ito-testing natin to ngayon. Ito siya. Ito yung clip. Ayan. Tigas ng clip. Ang hard! Tapos ito yung mic. May kasama siyang filter. Tama ba? Filter ba tawag? So guys, gagamitin natin siya ngayon ha. Tingnan nyo kung may pagkakaiba ba. Pero yung ginagamit ko kasing phone, maganda din audio niya. Pero kasi, syempre, ito na guys. Ito siya kahaba. Para, isang dipa. Isang dipa. So, yun. Subukan na natin ha. Check nyo kung may pagkakaiba ba ha. So, ito guys, nakasaksa ko na. Ito na, gagamitin natin. Nagpasalita na ako. Anong dating guys? Okay ba? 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 Joke lang. Bawal magmura sa mga videos guys. Kasi nga, YouTube, no? Ang rinig nyo ba? Rinig nyo ba yung tricycle dito? Pero yan guys, okay ba? Malinaw ba? Yan, okay ba? Pag kinlip ko yan dito, naririnig nyo ba ako? Yan. Naririnig nyo ba ako? Yan. Okay ba? Mic check, 1, 2. Hey! Okay ba guys? So, okay naman. Bumili na kayo. 384 pesos lang naman. Kung maganda yung audio ng mic, ng phone nyo or pang phone lang pala to guys. Pang phone lang siya. Kung hindi maganda yung audio ng phone nyo, bumili na kayo sa halagang 384 pesos. Libre yung fee. Libre lang. Yan. Wala akong binayaran eh. Hindi ako tinanong nung Lelo Express. Hindi ako tinanong eh. So, libre lang siya guys. And ito na may tsura niya. Mukhang mamahalin. Pero 384 lang siya. Mahal na rin naman 384. Pero sulit naman. Sulit naman guys. Diba? Diba? Sulit naman. Diba? So, yun guys no. Sana nagustuhan nyo tong review na to. Kahit na saglit lang. Yun guys. Bale tong video na to, update lang sa mga nangyayari sa buhay ko. Nangyayari ba sa buhay ko? Di guys, so abangan nyo yung gagawin kong prank video. Naayos ko pa. Wala pa akong cameraman. And nahanda ko pa yung mukha ko. Kailangan ko ng sobrang kapal na mukha. Kasi yung ibang prank is nakakaya talaga. Ewan ko, narinig nyo ba? Ewan ko kung kakayanin ko, pero gagawin ko lahat. Gagawin ko yun. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo and kung hindi ka pa mag-subscribe ka na and like mo tong video, mag-comment ka kung ano gusto mo i-comment, no? Baka nagluno. Kay Kong yun eh. Hindi. Na? Ayoko na. So yun guys, no, sana narinig nyo ba? Malinaw ba? Ang galing ko na nga. Yan guys, tinanggal ko na yung mic and yun nga, have a great day. Every day, okay. Guys, good luck sa mga nag-aaral. Good luck sa mga nursing student dyan. So guys, nursing student ako eh. And kumakapit pa.
So yun guys, sana nag-enjoy kayo and yun nga, paulit-ulit ako. Don't forget to subscribe kung hindi ka pa nag-subscribe. And like this video kung nag-enjoy ka. Yun guys, salamat sa panonood. Hanggang sa muli, umayo kahit magpakarami! Peace!